Kuya, saan po dito yung nanghihilot po? Manghihilot. Manghihilot daw. Asa? May manghihilot dito kuya, malapit lang. Yung nanghihilot ng mga pilay ba? Dito sa kwan. Bulahan. Bulahan, malayo pa yun? Lakad lang po. Ha? Lakad. Ay, dito. Kuya, salamat ha. Sir, saan ba? Pagungutan. Sa alin? Hospital? Ano kaya? Manghihilot. Maghihilot? Sino dia sa Ilog Lunas mo ida? Sino man doon? Sa loob. Parang yung buto ko sir may crack. Ha? May crack, sakit, masakit. Ada pati pa x-ray mo yan. Punta ka ng ano? Sa health center. Hindi yung mga hospital para kailangan pa x-ray. Kasi yung mahihilot, di pwede yan. Okay Lalong po, sir. sumakit. Di pwedeng galawin yan. Pero mas okay daw. Ha? Mas okay daw manghihilot. Sa'yo yan. Gusto mo pero kayo. Sabi mo may crack eh. Parang may crack. Sakit. Kailan lang yan? Kahapon. Ah, sasakit talaga yun. Ano yung ano? Yung mababa. Dapat sa taas. Oh, no, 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 no. Miss, may munay kayo? May munay kayo yung malaking biyak? Nice. Nasa'yo. May kakilala ba kayo na ito na manghihilot? Wala. Naugutom na kaya sa iyo ng TikTok eh. Nagti-TikTok kasi ako eh. Eh no, napilayan ako sa TikTok eh. Magaling ba kayo mag-TikTok ate? Bakit? Hindi ka ba sumasabay sa uso ng social media ngayon? Ako, marunong ako mag-TikTok. Gusto ko sampulan ko kayo. Kung magaling ako mag-TikTok, bigyan mo ako ng muna eh. Okay. Dali, i-rate mo. Wait lang.
no, no. A few moments later. Kuya, natin ka na kuya. Saan sa kaya sa itong butuan kuya? Mundo. Ha? Butuan po. Buwan. Baso. Bas. Bas. May biyahe. Wala, wala. Panabo. Wala, panabo. Nakpira yung panabo. Kung nagkapro po panabo, bili para tagong. Ano ba tagong? Magkano kayo pamasahe kuya? Ba? Parang may patagong. Kasi ka siguro? Ha? Kasi ka siguro ang tumal of panabo? Kasi ka yung siguro? Pwede, wait lang kuya. Ha? Wait lang. Kasi mga tabo, ano lang kasi mga po. Wait lang po, walang bayad. Si Lord na bahala si kuya. Wala po. Yeah. Hindi magtanong. May nalalaman ka bang pahilutan dito ng paa? Nakasabot kayo masaya. Hindi na po. Pero mas maintindihan ko pag pinano. Okay, yan lang sa ano. Nung di ka nakaabot sa ano, Alay kasi eh. yung sa ano. Ay, yung ano lang. Diyan na sa One Puhunan. Punan. Alam mo ba yung One Puhunan? Diyan lang sa ano, sa dulo ng ano. Pero bali, kahapon eh. Trail kami ng motor. Kaya ba na? May balik siguro. Balik. Mabalik yan, wala. Hindi mo na wala ka. Kung pakalat ako.
Wala, no. Pick up lang ako. Pick up ko lang. Tama-tama. Ikaw ang binibini na ninanais ko. Binibini na rin kita ng langit ko. Ikaw ang nagbigay ng kulay sa aking mundo. Sa ibang habang buhay na ito. Ikaw ang binibini na ninanais ko. Binibini na rin kita ng langit ko. Ikaw ang nagbigay ng kulay sa aking mundo. Sa ibang habang buhay na ito. Ikaw ang binibini na ninanais ko. Binibini na rin kita ng langit ko. Ikaw ang nagbigay ng kulay sa aking mundo. Sa ibang habang buhay na ito. Sa ibang habang buhay na ito. Yun mga ka-dwarf, maraming salamat sa palaging pagsubaybay ng aming munting channel. At sa mga bago pa lang napadpad sa aming munting channel, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para maging updated naman kayo kung may bago kaming upload na video. So shoutout nga pala sa katropa naming prankster din na sina Japawin at Bartolo Brothers, yung idol namin. So may shoutout ka boy. Shoutout ko si Ken RCP, Junami Bartal Baroa, Hana Dinsay Paquinto Flores, Judilyn Dumagpi Soriano, Cobelo, Ria, Noela Bigamaw, Tampus Angeline, Daryl Jane Kulit Kosdapa, Tsunami Yucadis Ismaya, Matt Leonard Corpus, at si Laika Honggaw. Yun lang po. Okay na? Dami nang sinautot. Matagal kasi hindi nakapag-upload mga ka-dwarf. So abangan nyo pa ang susunod na episode ng aming prank. So kung dumami ang views ng video na to, ay gawa natin ng part 2. So yun lang mga ka-dwarf. Let's go!